Hello guys, good morning. Lalabas naman tayo ngayon. Nandito tayo sa labas kasi nagpag na dito. Halos na hindi makikita. Lugar ng Abu Nakla, Qatar. Yan. Nagpag na guys, nagpag. Yan ang busing namin nakaupo. Yan, nagpag na guys, halos na hindi makikita. Yung buwan. Nagpag na. Nandito sila, nagjujuti yung iba. Day, anyong sayo. Yan guys, nagpag na nga, nagpag. October na kasi ngayon. Palamig na ngayong araw.